Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Impact nga daw, Kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailian? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 10:30 na. Good morning na imbag hagsapa. Gawi-gawi sa iwakat agyo-agyod. Mabdang dyan hagsapa sa 11 kitidyo namin. At ito po muli ang inyong Car NG. Ang inyong ka-98.7 sa radio. Peter Umaw-awang wasing para sa ating usapang kongreso ngayong araw po naman ng Sabado. Pero bago natin pag-usapan yan at wala pa si Congressman, eto, may guest muna tayo rito para mag-promote naman ng kanilang mga raffle. Ano? Makakasama ko dito si Sharina Naros po. Oh, yan. Good morning, Sharina. Hello po, good morning po, Kap. Good morning ulit. Nagkita tayo last time doon sa kabila. Oo, doon sa... yun din, yung nandun sa kabila, yun din yun. Yun din po yan. Yun din yun. Okay, at kumusta na? Okay naman po. Katatapos ng dialysis ko kagabi. So far, okay naman. Ayos naman. Opo. Okay. Ano itong paraffle natin? Nag-organize po kaming mga dialysis patient. Bale, 15 patient. Actually, 14 na lang namatay yung isa noong January 3. Nag-expire yung isang patient na kasama namin sa raffle. Okay. O kaya, bali 14 kami na patient. Nag-organize po kami ng raffle para makatulong din na para makapag-fundraise din po. Oh. Tapos lahat po ng magiging sales po ng raffle, mapupunta po sa mga patients. Diretso po sa mga patients po yun. Divided by? Opo. Bali, lahat po ng magiging, ano tawag dito? Yung pinakabenta po lahat, divided by sa aming mga pasyente. Yung proceeds niya? Yung proceeds po niya. Diretso po sa mga pasyente. So, Kaya po, ilan yung beneficiary nito? bali, 15 po kami minus 1 kasi nga po nag-expire yung isa. Bakit naman nag-expire? Na-congest yata si uncle eh. Matanda po kasi yan si Mr. Jago. Yun ba yung nakasama nyo nung Hindi po. Wala siya nung time. Senior citizen kasi siya. Tapos siguro since medyo mahaba yung bakasyon, tapos kainan pa, napuno, hindi nakadialysis, yun na-congest. Tapos mabot na sa stroke, mabot na sa cardiac na rin, ganun. Kaya hindi talaga pwedeng hindi mag-dialysis kapag once dialysis patient na. Dapat pala pag ganun, huwag ka na lang magkakain. Oo, yun lang. Hindi rin kasi din maiwasan. Siyempre, kainan eh. Pasko, tsaka New Year, taon, opo. Kaya siguro ganun, hindi rin siguro. Di, tsaka kasi nagsara ang Bibron nung time na yon. Okay. Parang inatras kasi yung dialysis. Dapat kasi MWF, since New Year ng Sabado, kinlose nila nung Sabado. Kaya lahat atrasado. Thursday siya last nag-dialysis. Monday sana yung next. Hindi yata kinaya. Na-cardiac na siya, nakasipuno na. Pero kung nakapag-dialysis siya, okay siguro sana? po kung nakadialysis siya ng Sabado that week, baka medyo okay pa. Wala sanang nangyari. Baka ano. Or pag ganun kasi kailangan talaga control din talaga sa pasyente. Okay. Kaya, So, sino yung mga beneficiaries natin? bale, marami po kami. Ito po yung ibang kasama kong patient. And Okay. si Jones at saka si pangalan nito, si Neil. Tapos sila Quick. Marami naman po kami sa listahan. Saan na yung papel natin, te? Hindi niyo ba dala yung inyong mga listahan dyan? Meron po, meron kaming sample tickets. Teka lang po. Basta po kasi 14 patients po. Usually taga BGH saka taga Bibron po yung mga pasyente. Ang mga beneficiaries po. Opo. Okay. So, meron ba kayong group? Opo, bali, meron po kaming asosasyon, group. Ganon? Opo, Dialysis Friends po kaming. So far kasi ini-start pa lang namin yung group namin na bago. Kasi medyo nawala na yung mga pioneers nag-expire na rin yung mga una-unang mga kasali na kwan. Okay. So, ito yung inaabot sa akin ni Miss Beauty yung mga beneficiaries. Nax So, Beauty ikaw daw na ang magbasa niyan sa mga
mga beneficiaries natin? Ito po ang mga beneficiaries na kasama sa raffle for a cause. Si Arlene Bagyan, si Geraldine Batara, Okay. May Benedito, Miracle Caluscos, Neil Stephen Camba, Romeo Serra, Wilson Dalisay, Felix Diego, ito po yung nag-expire. Tapos si Jones Webes, Genaro Carganilla, Quicklin Lisayen, tas ako po, Sarina Camil Nalos, Feli Rimando, tapos Mario Ringor. Kami po yung mga kasali po sa raffle, beneficiaries ng raffle for a cause na ito. Kailan yung paraffle natin? Bali po sa January 16, ngayong January 16, 2022, sa Sunday, next Sunday. Mag-ano po kami, live po kami, mag-Facebook live po kami, pero sa CDRRMC po kami yung pinaka-venue namin. May mga prizes ba yung... May mga prizes kami. Bale, ang first prize namin is netbook na Acer netbook. Tapos ang second prize namin is tablet. Okay. Yung at saka cellphone po yung third prize. Tapos may mga consolation prize po. Tapos yung depende po sa bibigay ng ibang mga official na consolation prize. Sana naglagay kayo ng Ford Raptor para... Masyado namang kwan po yun. Masyado. Kayo po, kung gusto niyo pong ikwan, i-sponsoran nyo na. Wala nga akong ganun eh. Yung iba nga, di ba, house and lot pa yung mga paraffle nila. Pero hindi namin kasya, hindi kaya ng budget. Kasi. Hindi kaya ng budget yun. Baka next, siguro sa 2, baka mag-2 ulit. Ganyan. Okay. Magkano naman ang ticket natin? Bale, 100 pesos po ang isang ticket. Kaya po, pwede po kayong mag-avail kung gusto niyo pong mag-avail. Meron po kaming Facebook page. Doon po pwede niyo po kaming hanapin sa Facebook at Dialysis Friends Baguio, yung pangalan ng page. Pwede kayong mag-message doon. Tapos, pwede rin po kayong mag-text sa mga numbers namin. Okay, yung mga numbers natin na Sharina. Dito na lang po sa GCash. Sa lahat po ng gusto pong mag-donate or magbigay, may mga mabubuting puso dyan. Charot. 0970 0970 284 284 2225. 2225. Yan po yung GCash number po ng group namin. Pwede nyo na rin pong kontakin dyan kung gusto nyo pong bumili ng ticket. So yung mga gustong mag-donate kahit hindi bumili ng ticket yan? Kung gusto po nilang mag-donate lang para po i-divide naman po yung maidodonate nila. Ulitin nga natin yung numero. GCash pa rin yan eh. Yung GCash number po, 0970 0970 284 284 2225. 2225. Yes So, po. sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat naman po ng ating mga listeners, kung gusto po natin tumulong naman dito sa Dialysis and Friends, yun po yung GCash. Pwede nyo nang ipadala ngayon kung meron kayo, kung may laman yung inyong mga GCash. I-express send nyo lang po yung laman ng GCash. Sino may hawak ng GCash? Bali yung na tumatayong treasurer po namin sa grupo. Okay. So itong Dialysis and Friends, may mga opisyalis din? So far po wala pa po. Parang talaga lang po kami yung parang pinaka-main pa lang. Kasi ini-start pa lang po namin siya para maging official group. Okay. At bago yan, binabati muna natin yung ating mga viewers naman. Nandyan si Lovely Rose. Good morning from Hong Kong pa ito. Lovely, baka gusto mong tumulong. Yun na yung GCash nila. And kay Aliana Jade Malado. Good morning, sir. Ano ba the requirement pag-enroll BSU? Hindi ko alam. Tawagan mo na lang ang BSU at alamin sa kanila. At from US of A, California, nanonood sa atin Manang Jane Dulnuan. Good morning, Ading Kap and Congressman Go. Happy New Year and a beautiful weekend to you and all listeners. Kasalanan yon ng dialysis center. Dapat walang long spacing ng araw, sabi naman ni Manang Jane. Ibig sabihin nito, yung dialysis center natin, nagbakasyon din. Hindi naman December. po siya totally bakasyon. Parang inatras niya yung day para yung araw ng New Year, wala silang pasok. Parang ganun. Ganun lang yun nangyari. Ganun lang. Kanya lang siguro yung nag-expire, hindi na niya nasikaso. Kasi po, syempre pagka medyo matanda na, medyo matigas din ang ulo ng pasyente din kasi hindi natin maiwasan. Although, siguro kasi may mga pasyente hindi talaga nila kaya kasi di ba yung iba 3 times a week. Kapag dialysis ngayon, bukas pahinga, dialysis ulit. Yung iba hindi talaga nila kaya kapag hindi sila mag-dialysis. So ikaw, Sharina, ilang beses ka sa 3 times linggo? po din talaga ako, pero minsan nagta-twice ako pag wala akong budget. Ganun.
Kapag 3 times ang dialysis mo, pagkatapos hindi ka nakapag-dialysis ng isa, may anong pakiramdam nun? Mabigat, puno, parang manas. Kaya yung ibang pasyente po malaki ang tiyan, malaki yung mga hita kasi naiipon yung tubig kasi di ba ang patient po, ang dialysis patient po kasi hindi na umiihi masyado. So na yung fluid, Naiipon, lahat ng intake, nakaiipon. Kaya po may restriction na 1 liter per day lang talaga ang isang pasyente. Ito magandang balita kay Lovely Rose. Sige Kap, check ko damdama. Keep it up po. Yan. At sige. least yung binanggit natin na GCash nyo kanina, ayan, meron ng putugon. At sa mga iba pa, sa mga iba pang gustong tumulong naman, dahil meron po silang paraffle ngayon, gaganapin January 16 po. January 16, anong araw yun? Sunday po yun. Anong oras? Bale, 1 p.m. onwards po. Mapapanood ba yung raffle? Opo, draw? sa Facebook live po namin siya. Okay. Tapos kung meron pong gustong mag-donate po ng para pang consolation prize lang, punta po kayo doon, dalhin nyo doon, ay ibibigay natin siya sa raffle. Ganun. Okay, so tama-tama, dito na ang ating congressman. Baka pwede muna nating ibigay kay congressman yung upuan at mapag-usapan din natin ito. O di kay break na lang muna kami, magbabalik po kami pagkaraan lamang nito. Andito na po ang ating congressman, Congressman Marco. Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayon padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinrad Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi nasakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo?
Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 10:48 na, usapang kongreso at siyempre makakasama naman natin ang ating nataraki na siglat, nagagat nga Congressman de Ciudad de Baguio, Congressman Marco. Good morning, sir. Ay, good morning, Kap Peter, at sa ating pong mga tagapakinig at tagapanood. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yun. At kumusta naman ang Pasko at New Year? Medyo okay naman. Dito lang tayo sa Baguio at nag-attend ng mga iba't ibang mga activities ng ating mga kababayan dito sa lungsod ng Baguio. Ayun. At marami pa rin kaming mga Zoom meetings actually during the last few days. At recently, kung inyong nakita sa ating Facebook, yung dalawang importanteng bills natin ay naging batas na. Pinirma na ng Pangulo yung conversion o yung mga annex natin na dalawang school, yung Port del Pilar annex at saka yung Hillside annex ay na-convert na bilang independent national high schools, itong dalawang national high school na ito. Ang presidente pinirma na ito, naging batas na itong mga ito. So, ang ibig sabihin niyan, we will start working on the implementation ng batas na naipasa natin para maging independent itong mga dalawang schools na ito. Yung Port del Pilar Annex at saka yung Hillside Annex ng Baguio City National High School. Okay. At sa ating mga listeners naman ng ating 98.7 sa radio at sa ating viewers naman dito sa RNG Luzon, para sa inyo mga katanungan, comment lamang po sa ating comment section at sa ating mga listeners naman, text nyo lang yan. So 0999-3070-649. At kung guest pa rin natin, ang ating masigasig at masipag na magiging konsyal naman ng ating syudad ng Baguio, Glenn Gerlan. Good morning. Sa lahat ng listeners, na-miss ko kayo, Kap. No, for 2-3 weeks hindi na tayo nagkita and na-miss ko ang company niyo dito sa show ninyo sa radio station. Nice to be back. Happy New Year sa lahat. Kumusta ka naman? Ano yung pinaggagawa mo nung nakaraan? Well, busy naman tayo at least noon hindi ako nag-guest dito sa usapang kongreso. Meron kaming show ni Grace Mayos naman, no. At well, at the same time nag-enjoy din kami dito sa holiday season kasi may mga bisita kami from Manila and
yan ang ginawa namin. Okay. So yan na pakinggan, napanood ninyo si Glenn, mamaya magbibigay ng awitin para sa atin para sa 2022 ngayong taon na to. At binabati muna natin from US of A, California, Manang Jane Dulnuan, nandyan pa rin. Si Manang Jane, magandang hapon po sa inyo dyan sa Amerika. Oo. At of course dito sa atin, still morning. So magandang umaga po. At mula naman sa Hong Kong, nanonood naman Lovely Rose. Lovely Rose, yeah. Yan. Hong Kong. Hong Kong naman to. Ayan, Libertad Main Rain. Hello, good morning, Sir Congressman Marco. Keep up the good work. We salute you always. More blessings to come and all. Kastamat kanyam, Kap Peter. Kunana. Salamat sa ating texter at magandang umaga rin sa iyo. Thank you. At ito, Chinese character yata ito o Korean character. Hindi ko maintindihan yung pangalan niya. Good morning, Kap, and Apo Congressman. Kay Go tayo, sabi niya. Ay, salamat. Thank you. Okay. So, ano pa yung mga bills natin, sir, na katulad nung nabanggit ko kanina, ano pa yung mga bills natin ngayon na ongoing? Yes. Or Well, approved? yung dalawang bills natin, ito yung conversion ng Port del Pilar at saka ng Hillside Annexes ng Baguio City National High School to Independent National High School. So ito ay batas na ngayon. Okay. And yung pangatlo na pending sa Office ng Presidente, I'm sure within the next few weeks or few days, ma-approvean na rin ito, yung full rehabilitation ng Cannon Road. Gusto nating maging all-weather road ang Cannon Road. So approved na sa House, sa Senate, nasa Office na ng Presidente, and in due time, it will be approved into law already. So yun ang inaasahan natin. At yung pangapat na napapunta na sa opisina ng Presidente, ito yung revision ng charter ng City of Baguio. Okay. So ito ay nandun na rin sa opisina ng Presidente, and hopefully within this month, itong dalawang importanteng bills na ito ay magiging batas na rin. So, hahabol itong bago magbakasyon o bago mangampanya, sir? Yes, inaasahan natin na itong dalawang ito ay ma-approve ito. At yung panglima na tinatalakay ngayon sa Senado ay itong pagtatayo ng tinatawag nating Bliss Development Authority. Ito yung Baguio, La Trinidad, Itogon, Sablantuba, and Tublay Development Authority. Ito ay na-approve na sa House, nandun na sa committee ni Senator Francis Tolentino, at in principle na-approve na rin ito, and it will be deliberated for second reading sa Senado. Itong bill na ito ay we will create a mechanism where there will be aggregation of all of the City of Baguio, ang La Trinidad, Itogon, Sablantuba, and Tublay, para magkaroon ng joint development itong mga areas na ito, 5 munisipalidad ng Benguet at saka yung Baguio City. Yun. So maganda. Okay ba sa iyo yun, Sir Glenn? Yes, okay na okay yan. I can't wait for this thing to happen, this bliss thing. No? Oo. Kasi matagal na natin pinag-uusapan yan at sinusuportahan natin ang congressman natin yan for the last 3 years. They're working on it, and this is exciting. Yun, okay. Binabati rin natin Jovelyn Ponso. Good morning, Captain Congressman. Have a nice day po, kunana ni Jovelyn. Thank you very much, Jovelyn, at magandang umaga rin sa iyo. Yan. At ito, tanungin natin si Glenn. Yes, at malapit na mag-umpisa ang campaign para sa local. Kailan ba umpisa ng campaign na Glenn? March 25. Yeah, March 25. Pero that's for the local. Okay. Ang national, February 9. Itong February 5. National. February 8, I'm sorry. Ang umpisa February 8. Yeah, February 8. Ang national. National. February 8. Let me check. Parang 8 or 9 one of those. Yan. So, ito, nag-prepare na tayo, inaayos na natin yung mga gagamitin natin sa kampanya. So, at the same time, last December, busy kami ni Kong at yung grupo namin, medyo hindi naman nangarag sa schedule, pero alam nyo na kasi with all the parties, the meetings,
first time in 2 years na nagkita-kita mga tao. Mhm. You know, so it was an opportunity pero it was really work. Kilalanin nga natin si Glenn Garland. Taga saan ka, Glenn? Ang parents mo, ang nanay mo, ang tatay mo, saang probinsya? Well, ang Floresca family taga Nagilian, no? Okay. Pero meron din mga Floresca diyan sa Villasis. Ang father ko, the Gerlands, yung first Gerlands, taga Tagudin, Ilocos Sur talaga. So, Okay. within Balawan and the La Union area, nandiyan ang Puunmi, no? Oo. My great-grandfather. Tapos na ikaman isuna ti may isang taga Cervantes. Oho. So, I'm a product of the Cervantes, Tagudin, Ilocos Sur, Ilocano, yeah. Ilocano, and Kangkanay. Ah, I still have one-fourth okay. Kangkanay blood in me. Yeah, santo taga Baguio Akmat. One Born fourth- and raised in Baguio. One-fourth nakakanay. Marunong ka ba nun? Hindi nga eh. Yan. Alam nyo, because at least we get to discover our roots no later on. Noon medyo namatay ng lolo ko, dyan lang namin nalaman lahat. Kasi nagsidatingan ng mga relatives from the mountain province. No? And aside from that, my great-grandfather, Juan Gerlan, was governor of Mountain Province and Benguet before the war. Oh, Juan Gerlan. Pupunta kayo sa munisipyo, nandyan po siya. Yung picture niya, nandyan po. And Saan ka naman pinanganak, Glenn? dito sa Baguio City. Dito ka na Dito pinanganak? na, yes. Hanggang- BJH. Hanggang ngayon? Hanggang nandito ngayon. ka pa rin? Yes, Holy Family Academy, Elementary, St. Louis Boys High Class 81, college, dito sa St. Louis for 2 years. Tapos pumunta ako ng UP Diliman. Okay. And then, Matanong lang natin para sa kapakanan ng ating mga listeners at ating mga viewers naman. Kasi alam naman natin na ikaw nakapag-file ng filing ng iyong kandidatura para sa pagiging konsehal ng ating syudad ng Baguio. Glenn, bakit gusto mo pumasok sa serbisyo publiko? well, nakita ko kasi later on, ngayon I'm connected with the University of Baguio, no? Diyan din ako nag-aral, nagtapos ng Public Administration, a Master's in Public Administration. At to prepare myself kasi in this parang gusto kong to give back the blessings that I have before. Okay. Dahil kong blessings na na-receive, scholarships, opportunities to travel, move around the world to, ang dami kong nakuhang mga blessings. So I want to give that back. Yung mga pinag-aralan ko, yung mga na-experience ko, gusto ko ma-experience din ng mga kabataan natin, mga anak natin dito ngayon. And now, yan tinitignan ko. This last, parang sabi mo, quarter of your life, di ba? Half of your life na anong gagawin pa natin after if we retire from the University of Baguio. Do service. We can do service on our own, pero syempre, pag nandyan tayo sa opisina, mas madami tayong matutulungan. Kung nandiyan ka. Yes. Kasi, kung ako lang, limitado. Kung meron akong 3 or 4 scholars na personal, gusto ko mas madami akong scholarship Ayun. na maibibigay. Ganun ganun ang Pwede idea. ka magpasa ng mga ordinansa para sa ating mga kababayan, lalo-lalo na siguro pagdating sa edukasyon. Yes, lalo na sa pag-edukasyon, and na-inspire ako lalo na ngayon sa ating congressman, Marco. Inspired me on how to, nakikita ko nakikita ko ang mga programa niya. Yan din nakikita ko para sa City of Baguio. Okay. So, dako naman tayo dito sa ating mga text. Congressman, nagapo tayo dito, 7-4. Good morning, Kap and Congressman. Sir, heard lang po sa ibang news regarding Tupad. Sinasabi kasi ng iba na bakit daw ba may mga politiko na kailangan ng picture taking sa area. Galing naman daw Dole fan na ituro sa amin kung may politiko man dahil sa kanya o may participation siya na maaprubahan o ma-release regarding that matter. Hindi po ba dapat binibigyan ng kahulugan kapag may politiko man? Correct me po if I am wrong. Thank you. Bakit daw may picture ng politiko pag nagbibigay? Well, siguro hindi tayo yon, but in any case, yung pondo namang tupad na yan ay galing sa ating gobyerno. Okay. Nakalagay sa ating budget yan at ito ay dina-download sa Department of Labor and Employment.
Ito'y programa actually ng Department of Labor and Employment, itong tupad, tulong pangkabuhayan sa mga displaced and disadvantaged workers. Ngayon, ang nagiging role ng mga, particularly yung mga congressmen halimbawa, sila ang naglalagay o gumagawa ng budget at sinasama ito bilang budget. Pero at the end of the day, ang mag-execute nito ay ang Department of Labor and Employment. Ngayon, siguro, ang nangyayari dito, umingi ng tulong ang Department of Labor and Employment sa pag-implement ng particular program na ito, hindi lamang sa mga national officials o national elected officials, pati na sa mga local governments. Itong tupad na ito. But basically, this is a program at ang pondo nito ay galing sa gobyerno. Hindi galing sa individual na politician, whether local or national politician. So, ibig sabihin nito, sir, pagka pupunta sila sa DOLE o sa DSWD, yun din yun. Pwedeng dumiretso sila doon sa DOLE at saka sa pero kailangan mayroong programa na specified kung saan gagawin, halimbawa yung tupad, no? Ang ginagawa kasi rito at the end of the day, yung tupad ang nag-identify ng mga tao para mag-participate sa tupad at ang magse-certify na sila ay kasapi sa tupad ay ang mga barangay officials. Okay. Nandyan sila. For example, ang kasing tupad na yan, normally binabayaran sila ng minimum wage dun sa trabaho na kanilang ginagawa per day sa kanilang barangay. Halimbawa, dito sa atin, ang minimum wage dito sa Baguio is 350 pesos per day. No, ngayon, ang tupad, ang average yan between 10 to 15 days. Pag 15 days ka at 350, that's 5,250. Pero ikaw ay ina-assign na magtrabaho sa iyong barangay. Normally, ang ginagawa ngayon ay 4 hours lang per day for 15 days. At ang magse-certify nito na ikaw ay nagtrabaho ay yung barangay na nandoon sa kung saan ka na-assign na magtrabaho. Kasi, so, sa barangay din sila magpapalista? Yes, pwedeng magpalista sila diretso sa DOLE, tapos sa barangay, tapos ang barangay pupunta sa DOLE, or pwedeng magpalista sila doon sa opisina natin. So or any other local government na meron. Merong programang ganon. Ina-announce naman yan eh. Okay. So, itong mga tupad na to, pwedeng magpalista sa barangay, sa DOLE, sa opisina ninyo. Yes. Tapos, what the barangays will do is to either directly give it to the Department of Labor and Employment, no? At the same time, pwede rin doon sa opisina natin para matulungan natin dito. Pero hindi ibig sabihin na kailangan na nandun sila. Pwede namang wala yan. Basta ang importante, makapagtrabaho yung ating mga employees na yan na nawalan ng trabaho. Kaya na-dismiss sila sa kanilang previous employer, no? Yun lang yun ang importante dito. And I think hindi importante kung may politiko o walang politiko sa isang tupad program ng ating gobyerno. Pero may mga pondo din ba kayo, sir? Bukod sa tupad, may mga pondo ba ang congressman na para sa mga... Hindi, programa ng DOLE ito. So ang budget ay nandun sa DOLE. Sa inyo, sir, meron din Pero ba kayo? pwede kang umingi na isama sa budget na i-download dito sa DOLE, dito sa ating distrito. O kaya sa buong region. Doon sa sakop nyo? Yung sakop natin. Okay. Pwede mong gawin yan, no? But it's not necessary it's not mandatory that you do that. Or you can ask the Department of Labor na kasi marami tayong na-displaced workers dito halimbawa sa Baguio because of the tourism problem natin dahil dito sa COVID, pwedeng makahingi ka ng tulong at di-download yung budget para dito sa ating distrito o sa buong CAR. No? Pero it doesn't mean na pondo lang ng politiko. Wala yan. Whether local or national or district officials ng ating gobyerno. Okay, at binabati rin natin Winter Gayaw. Good morning, Idol Cap, Idol Margo, at Mr. Dabayan Tibo Marangay, Glenn Gerlan. Good morning, Winter. Yan. And Jane Dolnuan, Manang Jane, kunana, have a very prosperous New Year and blessings for the campaign po, Congressman. Ay, thank you very much, Manang Jane, at maraming pong salamat
kayo rin po, you take care of yourself there in America. And Merry Christmas and a Happy New Year sa inyo rin. Okay. Nagabumot kini 159, good morning Kap and Gob. Hindi po si Gob ang kasama ko, si Kong. Nananawagan po ako sa mga taga Baguio, BBM po tayo. Basta Baguio, Mark Go. Mabuhay po kayo, Kap and Kong. Salamat. Basta daw Baguio. Basta Baguio, Mark Go. Thank you. Thank you dun Another natin. version. Another version of BBM. Basta Baguio, Mark Go. Okay. Kailangan kasama na rin yan si Glenn. Di ba? Okay to Di ba? Ibang version na naman. Basta Baguio, Mark. BBM. BBM din. Maraming BBM eh. Ba't Kong, hindi natin naisip yan? Well, okay na yung Mark Go. Wag na nating sama. Pero maraming salamat dun sa... Sila yung may gusto nito may gusto nito. Basta Baguio, Mark Go. Ay basta Baguio, Mark Go. Parang ganun. Ikaw, Glenn. BBMG yun kung gano'n. BBMG. Ikaw, pwede ka bang mag-BBM na ano kayo para sa'yo? Hindi, sa akin kasi Gina G eh. Gina G. Glenn Gerlan or Go Gerlan. O di kaya GGG. Glenn Gerlan, go. Go, Glenn Gerlan. Pwede. Yung sa atin, pwede kahit saan eh. Kahit saan pwede. Okay? Kay 74 naman, Kap and Congressman, yung COVID vaccine po, libre from government. May announce na po na Pfizer oral medication for COVID with konting pag-aaral na lang. Ibibigay din po ba ito ng government na free like vaccine? Secretary Duque announced na po yan kaninang umaga sa TV. Well, kung yun ang substitute sa mga ayaw magpabakuna, baka yun nga, pwedeng gamitin yung medicine na yan, tableta o capsule na ibibigay sa ating mga kababayan. Kasi tayo po, nung tayo ay nagkaroon ng deliberation dun sa budget, naisama po natin yung budget for 2021 at saka yung Bayanihan 2, yung budget for the vaccine. Actually, ang total budget na inapprove namin dyan is 82.5 billion pesos. Okay. Ngayon, itong 2022 budget, meron tayong naisamang budget dyan para sa booster na gagamitin ng ating mga kababayan. Para sa booster yun. Para booster yun. I think it's how much? More than 50 billion pesos yan. Ngayon, ang gobyerno naman, pwede naman nilang sabihin na, itong vaccine, ang substitute nito, yung na lang, oral, yung capsule at saka tableta, pwede namang magamit yan. With the assessment ng ating national government na ito, pwede ito. Pero kailangan yung mga medisinang yan na oral ay kailangan ma-approve ng FDA at other agencies na merong responsibilidad na magbigay ng go signal sa paggamit ng mga ganitong medisina in lieu of itong vaccine na ginagawa natin, na ginagamit ngayon. So, yung budget natin ngayon taon, okay na sir, no? Na-pirmahan na ng ating presidente. Yes, napirmahan na ito. Ang budget natin, nandun ako nung pinirmahan ito, by the way, noong December 30, I was in Malacanang. He signed 3 bills into law. One is the national budget of 2022 amounting to 5.024 trillion. Which is an 11.5% higher than the 2021 budget. Pangalawa, ang pinirma ng presidente, and we witnessed the signing of the president, yung extension ng availability ng 2021 budget to 2022. Meaning, yung hindi na gastos ng 2021, pwedeng gamitin ng 2022. Yun ang batas na ipinasari namin na pinirma ng presidente. Okay, yung pangatlo, na nandun tayo, isa tayo sa co-author nitong bill na ito, at the same time member tayo ng technical working group. Ito yung pag-create ng Department of Migrant Workers. Kasi ngayon, marami tayo ngayon sa ng gobyerno na dapat ay tumulong at tumutulong naman sa mga overseas contract workers natin. Pero para maging unified at saka isa na lang ang pupuntahan ng ating mga kababayan at alam nila,
Eto nga, nag-create tayo ng Department of Migrant Workers. So yung department na yan, sila yung mag-aasikaso sa Sa lahat ng mga problema, concerns, mga issues na may kinalaman sa mga migrant workers natin, itong departamentong ito. Ang tawag natin yan, Department of Migrant Workers. Okay, ngayon, ang pinaka-core nito ay yung POEA, ito yung Philippine Overseas Employment Administration. Okay, yung OWA, this is the Overseas Workers Welfare Administration naman, will be an attached agency of the Department of Migrant Workers. Okay. Ngayon, ang ibig sabihin niyan, yung departamentong ito, magkakaroon ng mga satellite offices in the various parts of the world na marami tayong OFWs. Para kung merong mga concerns sila, no, mga issues na mga problema na kanilang kinakarap sa mga iba't ibang bansa, nandun para tumulong kaagad. So ito yung Department of Foreign Migrant Workers. At tatlong mga importante mga batas ito na pinirma ng presidente nung December 30. Kasali ba dito, Sir Kong, yung halimbawa may problema sa ibang, nandun siya sa ibang bansa, may nagka-problema siya, dito siya lalapit? Dito siya lalapit. Merong mga satellite offices sa ibang bansa itong departamentong ito. No, hindi na punta ka sa DFA, punta ka sa DOLE, pumunta ka sa OWA, pumunta ka sa... Hindi na. Sila na. Pag pumunta ka doon, yun na yun. Sila na lang balang mag-ayos ng concern mo. No? Hindi lamang yun. Kailangan din proactive para hindi naman magkaroon ng problema yung ating mga migrant workers even before they leave the country. Okay. Ang Department of Migrant Workers will be involved in ensuring na kailangan documented ka pag ikaw ay lumabas ng bansa. No? Pag ikaw ay nahuli halimbawa sa ibang bansa na hindi ka documented, tutulungan ka ng itong departamentong ito. Ito yung kahalagahan nitong bill na ito, na batas na pinirma na ng Pangulo. Okay. At nagpapasalamat si Manang Jane. Sabi niya, thank you po, Congressman Marco. Ay, salamat din, Manang Jane. At kay 474, good morning Kap, Sir Glenn at Congressman. Belated happy birthday po kay Ma'am Sol. More power, God bless us all. Ay, thank you very much. Alam mo, yung birthday ng aking asawa nung January 5 Oo, at nag-post kami nga doon sa na yun nga, simpleng celebration sa amin lang. Kaming magpapamilya. And hindi namin alam, na-surprise kami kasi yung mga anak namin sila nang nag-prepare dyan. Okay. Kami lang because of this situation natin. Yes, the situation. Pamilya lang. Oo, kami lang. Okay. Kay 64 naman Kap at Congressman, how true that martial law will be implemented this January 25? Wala namang gano'n. Tagal pa niyan. January 1, 2025? Bakit kaya gano'n? 2025? And January 25 daw. No, January 25 nito? Oo. Bakit kaya nasabi yan? Wala kayong alam. Wala tayong alam. Hindi I don't think there is a reason to declare martial law. Kasi may rason naman kung magde-declare tayo ng martial law. Hindi basta-basta sinasabi diba? ng Merong, presidente. merong conditions under our constitution. Hindi pwedeng mag-declare. In other words, it's not true that there is a plan or even in the wildest imagination ng tao na magkakaroon yan. Walang ganun. At sabi ni Manang Jane, birthday ko po nung January 1st. 75 na po ako. Ay, congratulations at happy birthday, Manang Jane. Happy birthday, Manang Jane. January 1, January talagang 1, birthday gandang niya. birthday. New Year. Ang magandang birthday, January 1, December 25. Alam mo, ang napansin ko Lugi lang... naman pag December 25. Alam mo, ang napansin ko lang, actually, sa tagal ng birthday ng aking asawa, itong January 5 lang nito na 2022, nagkaroon kami ng maliit na celebration. Kasi exhausted ka na eh. Kasi January 5, nandyan ang Christmas, nandyan ang New Year, nandyan lahat ng mga celebration during the month of December. So pagdating ng January 5, ayaw mo na mag-celebrate, di ba? Because of all the activities that you have attended. Parang gusto mo nang mag-rest muna. Mag-rest ka muna. Di ba? January 1, puyat ka pa and all this.
Anong buwan birthday mo, Glenn? July. July. July 11 naman. Okay lang yan. Nasa gitna ng Nasa taon. gitna, oo. Kayo, sir, anong buwan? September ako. Libra ako, Libra. Libra. Oo. Okay lang yan. September. So, tapos na ang eleksyon nun. Nasa pangatlong termino ka na. Oo, palagay ko. Oo. Si Glenn, simula ng kanyang termino. Simula yan. ng kanyang termino naman. July July 11. Oo. At pag natapos yung termino nyo, pwede na akong tumakbong kung, di ba? Siguro birthday gift ko na yun. Yata. Tama. Okay. Ito, galing naman kay ni 384. Congressman ko, pwedeng mahingi ang little time mo concerning OWA dyan sa may Bukawkan. Sobra silang pinahirapan ng isang OFW applicant for OFW balik hanap buhay. Sinabi 10,000, which is 20,000 should be. Pero hindi tumigil ang requirements na hinihingi. More than loan. Kawawa itong pamangkin ko. More than 5 months. 5 months na. I-check natin siguro. Siguro ang gawin natin yan, i-check natin sa OWA. But we need to get more details. Sino yung taong involved, kailan nag-apply, kailan binigay yung amount, yan all these things, no? Para matulungan natin kung kailangan tulungan natin. Tama yung sabi niyo, sir, kasi ang kwan niya rito, ang kahilingan nila, sana daw masabihan mo yung mga opisina na wag sobrang maghigpit. Well, kailangan nga makuha natin yung detalye nung nangyari para pwede nating i-bring out yung concern ng ating texter. At we are open to listen dun sa complaint at malaman natin yung detalye, then kausapin natin yung namamahala ng OWA dyan dito sa lungsod ng Baguio. Sa Baguio. At ma-address yung concern ng ating texter. Yun, at ang ating oras alas 11:16 na, pwede ba tayong mag-break para ano ba tawag dito, magpatalastas tayo ng awitin? Yes, oo, sige. Oo. Talastas. Oo. O sige, ano kaya na-prepare natin? Yung duet natin, tsaka na lang natin isipin yon. Ikaw Oo muna nga yung singer namin. Let's do something Kagabi, naman. magkasama kami nila Miss Ingrid. Si Ingrid. Sa let's do that. PTV. Tawagin ko si Kumanta Ingrid. kayo doon, kumanta kayo. Magaling, gumagaling na si gumagaling si Ingrid eh. Nag-shoot kami doon para sa isang TV show. Ayun, oo. Did you do that last December? Nag-duet kayo ha? Oo. Oo. Kap, naiinggit ako sa inyo ha. Isalin niyo naman ako dyan sa racket na yan. Sige. Bali, ano kayo? Trio. Para trio naman. Oo. So why don't we invite Ingrid here, in the next Yes. segment natin? Para magwan sila ni... Mag-trio kayo. Let's do that. Pwede bang ikaw na mag-invite? Kasi Ako lagi bahala. ako nag-invite sa kanya. Baka magsawa sa akin. Akong bahala sige, dyan sige. kay Ingrid. Okay. Of course, with the backup na Yeah, with all sasabihin. your, we can, after that, I want to treat her for, i-lunch natin siya para with all the things that she has been doing. Every now and then, pag binuksan ko yung Facebook ko, panay siyang nakikita kong Yes. kumakanta. Very active si Ingrid dyan sa At saka yung social ginagawa media. niya, sir, hindi lang para sa kanya. Tumutulong Exactly. siya. Yes, tumutulong na kaya siya. siya kumakanta para makatulong. Yes. So, ang gawin natin in our next Next program Saturday. dito, next Yes. Saturday, imbitahin natin siya rito. Bigyan natin siya ng pagkakataon din na kumanta together with you at saka si Kap Peter. Then let's treat her for a lunch para Ayan. magkaroon Exciting. ng di ba? Yes, Kong. Yes, Kong. Ma-recognize natin yung kanyang ginagawa sa Baguio. Opo. I We'll really do that. feel na talagang marami siyang ginagawa para sa atin. Ilista mo yun, Sir Glenn, Yes. para... Noted. Ikaw ang maganda. Ingrid, if you're watching, kung nakikinig ka, nakita mo, narinig mo na yung personal invitation ng ating congressman para sa iyo. But I'll give you a call later on. Bye. Okay. I-treat ka ng ating puting congressman. Yes. Para sa... Kasama tayo. Tayong apat. tayo nga. Akala ko hindi ako kasama. Kasama nga, of course. Kasama. Kayo naman. Sige. So, Okay. So, yun. Abang siya, pwede ba natin kausapin yung mga pumunta kanina? I want to, during the break, commercial break mo, meron ka commercial break now? Sige. Okay. Madali lang naman siguro yun. Okay, sige. Eto na, ang ating, ano ba tawag? Ano bang bansag sa iyo, Glenn? Tenor. Barote. Paborote ng Baguio. ng Pilipinas. Oo, Pilipinas. Ng buong Pilipinas. Wala pong iba. Ang ating agngayangay nga konsehal para intuno
dato na umadani nga eleksyon. Correct. Mr. Glenn Garland, take it away. Okay, salamat po. Ito sana, kung nandito si Ingrid, baka next week pwede na namin i-duet. Pero for now, I will sing the solo version. Okay, here we go. A prayer. Yeah. Yes. I pray you'll be our eyes and watch us where we go, and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. I pray you'll be our light and watch us from above. As stars go out each night, remind us where you are. Let this be our prayer when shadows fill the earth. Lead us to a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be safe. A world where pain and sorrow will be ended, and every heart that's broken will be mended, and we'll remember we are all God's children, reaching out to touch you, reaching to the sky. We ask that life be kind and watch us from above. We hope each soul will find another soul to love. Let this be our prayer as we go our way. Lead us to a place, guide us with your grace, give us faith so we'll be safe. Give us faith so we'll be safe. Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome sa DLC, Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers.
Sumay kayon padasen, itinaimas, ken Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Ada iti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, ken adapay iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Laterinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kena ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado. Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan.
Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayon padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Lateran at Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalintay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang vitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCaf tayo. Nak, mag-RoboCaf syrup na. RoboCaf! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko. Ma, RoboCaf kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCaf kaagad. Sa ubong may plema, RoboCaf. Matigas na ubo, RoboCaf. Ubong may allergy, RoboCaf. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCaf na. Sa RoboCaf, talo ang ubo. RoboCaf. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCaf ka agad. Arrest the cough with RoboCaf. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health is wealth. And we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si kaya na itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado. Ito ang Pau de Arco. Oras lang mag-Pau de Arco.
Mahalagang paalala, ang Aldrich Bowdy Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 11:34 na at kayo pa rin nakikinig naman, nanonood ng ating usapang kongreso. Kasama ko pa rin ng ating buting congressman ng ating syudad ng Baguio, Congressman Go. At siyempre kasama pa rin natin dito ang ating magaling na mga nganta, mga awit dito sa ating syudad ng Baguio, ang Pavarotti ng Pilipinas, Glenn Gerland. At huwag niyong kakalimutan yan. May numero na ba kayo? Meron na. Anong number mo? 19. Oh, maganda yung 19. Oh, 1 tsaka 9. 1 and 9 equals 10. Oh, equals 10. Oh. So, yun ding 19 pagdating sa blackjack. Magandang baraha din yun. Ay, oo nga pala. Hindi ko naisip ng ganun, pero oo. Oo. 19, oh. Mas maganda yung 21. Okay, sige. At basahin ko lang ito. Galing naman kay Alakdan. Good morning, Kapin Kong Marco. Sigurado ikaw uli ang aming congressman. Ay, salamat po. Salamat po. Hindi ko na babasahin yung kinuha niya rito. Pero tulungan natin. Kasi ang sabi niya rito, lagi daw talo si Glenn nung nakaraan. Pero sana naman ngayon, ipasok na natin siya. Yeah, tama. Kahit number 11, okay na siguro yun. Salamat. Basta pasok. Yes, we pray. Basta pasok. Pero mas maganda kung nasa top 5 siya. Oo. Wag lang 13. Masakit yun. Masakit yun. Lalo na ang diferensya, konti lang. Oo. Baka maging diferensya, 3 lang eh. Oo nga eh. Well, mag-aim high para pag nag-fall, konti. Oo. Okay. Ito, galing kay 64 Congressman. Baka pwede po na magpasa kayo ng batas addressing ng mga lupa na matituluhan para sa mga owner. O di kaya para doon sa mga nando doon. Well, titingnan natin yung suggestion ng ating texter. Kailangan mapag-aralan natin yan kung anong klaseng lupa ang dapat nating tituluhan in favor of those who are already occupying the place. No? Meron tayong mga ganong move ngayon in some areas dito. At hopefully we'll be successful here para maging model itong ginagawa natin ngayon pag naging matagumpay ito. Okay. At galing naman ito kay 803. Good morning, Congressman. Inaayos niyo ang Cannon Road. Sana ayusin din ninyo ang Buwad River kasi wala nang nabubuhay ng mga isda. Gawa ng mga small-scale mining na gumagamit ng mga chemicals. Salamat. Yeah, well, kasi ang after disapproval, ang gagawin dito ng ating Department of Public Works and Highways ay gumawa ng technical study para ma-identify yung mga areas na dapat talagang magkaroon ng full rehabilitation. Kung kailangan magkaroon ng viaduct in some areas, yung panay landslide, yun ang gagawin natin. No? Pero yung action na yan will be as a result of yung technical study na gagawin. At I understand that the Department of Public Works has started already identifying yung mga areas na yan. And ultimately, before the end of this year, kailangan matapos yung technical study so that we can already plan on how we'll start the rehabilitation ng ating Cannon Road. Okay. At yung kanyang issue na tungkol sa mga small-scale mining na ginagawa dyan, kasama na rin sa study ito para masiguro natin na hindi apektado yung Buwad River din dito, no? At ma-address natin yung concern. Kasi yun ang simula probably ng baka yun ang isa sa mga causes ng mga landslide because of that problem that our texter mentioned kanina. Okay. At binabati rin natin mula po naman dyan sa Middle Quirino Hill Barangay, Manang Cora Pasalo. Nanonood siya sa atin. Ay, okay. Good morning, Manang Cora. Kumusta na rin yung ating kapitan dyan? Si Kapitan Galiente. Dr. Galiente. Yeah, Dr. Galiente. Huwag niyong kakalimutan, kasama namin dito si Glenn Garland dyan sa Middle Quirino Hill. Salamat. Pati na sa Lower Quirino Hill siguro. Kay Kap Dikang. Yes. Kay Bandikang. Diyan ka naging kapitan, hindi ba, Kap Peter? Yes, sir. 3 termino yan. 3 termino. Parang ikaw. Oo. Ikaw, meron pa akong isa pa. Isa pa. Oo.
Tatapusin natin siguro ito. Tapusin natin Sa awa ng Panginoon at sa tulong ng ating mga kababayan. Okay. Galing naman kay 62, anong komento nyo sa issue tungkol kay Poblacion Girl? Baka gusto mong... Alam nyo yung issue ng Poblacion Girl? Yung tumakas siya sa hospital. Ay, oo. Naka-isolate siya, tumakas siya. Pagkatapos nagpunta sa party, nahawa niya yung mga tao doon. Oh, madaming nainis doon. Maraming nainis doon. Marami oo. kasi napaka Hindi tama yun in the first place. That should not have happened. irresponsible. So I think the investigation is now ongoing and appropriate action shall be taken once everything is established kung ano talaga ang naging kasalanan niya doon sa ganyang ginawa. At hindi talaga dapat ginawa yon, no? But as part of due process, kailangan imbestigahan ito at kung ano man ang pagkakasala ay dapat managot yung gumawa na yon. Dahil kung tutusin, alam niya na meron siyang COVID pero nagpunta siya sa party. Yes, that's you cannot forgive someone like that. Mahirap 'yun. That's Poblacion Makati, di ba? Opo. And ang hirap niyan talagang you have to be very responsible naman po. If you feel meron kang symptoms or suspected na may positive na nakausap mo, stay home na lang. Oo. Wag ka nang isolate yourself. Wag ka nang maglagalag pa. Yes. Galing kay 55 naman, narangbayang nga barong atawan Gap, Sir Glenn and Congressman Adamayat, aramidon yung alintag, prioridad ti Barangay Public Farm to Market Road. Tapno, mapasayaat ngay, dagiti sulusuluinak a lugar. Mayat dagiti nga dalan, lugan da, sigurado gumagat ti agtalon, ag garden or ag fishing. Sapay numero 1, paggapuan ti malamot kat barangay, agturong ti may isang ili or city. Farm to Market Road. Applicable ba rito? Well, merong mga areas dito na merong farm to market road eh. Halimbawa sa Santo Tomas, yung mga nagre-raise ng strawberry. No, meron doon. Dito sa parting Happy Hollow, ang requirement kasi dyan to be considered as a farm to market road, dapat merong service area. Ang requirement ng Department of Agriculture ay kailangan 1 hectare at least yung service area, which is supposed to be the farm kung saan pupunta yung road na yan, itong tinatawag nating farm to market road. But dito sa Baguio, very few, 1 or 2 or 3 barangays lang ang meron tayong ganong farm to market road. Okay. Sa Benguet, marami yan. sa Sa ibang probinsya, even sa Cordillera. Okay. Galing naman kay 119, good morning ka, pakidamag man kini Sir Glenn. No kapinanunan ni Uncle Vic Gerlan nga nagtrabaho nga security guard di Lipanto. Ni Uncle Rick is actually the first cousin of my grandpa. Yes. I'm sure kabsat na ni Uncle tatang ni Yuli, we're all related with the basta Mangkayang, Lepanto. There's nandiyan si Andrew Gerlan who's like my uncle also, kasinsin ni tatang ko. But Uncle Rick, siya artist din yung mga yan. Kumakanta rin and magagaling sila. So yun sa ating texter. Kapinanong ngay, uncle mo. No, first cousin ni Lolo. Of course, uncle ni tatang ko. So parang lolo mo na. Yes, parang lolo ko na. Okay. Galing naman kay 912, magandang umaga sa inyong lahat dyan sa Radio. Gusto namin ulit magpasalamat kay Congressman sa pagbigay niya ng pondo dito sa Iron Street, Upper Quezon Hill. Kaming lahat dito po ay masaya. Sana pag kayo uli mo po bilang Congressman ng Baguio, mapunduhan mo hanggang sa dulo. Matagot-tagot ako, Congressman ko. Yes, ang suggestion ko dyan, sabihin natin sa barangay na mag-pass sila ng resolution requesting us to include in the budget itong propose nila na extend yung nagawa na natin dyan sa Upper Quezon Hill. Okay. Ano yung kalsada yun, sir? Kalsada yan, I think it's a road. So, yun ang sabi nila. So, ang suggestion natin, mag-pass sila ng resolution sa barangay at isubmit nila sa ating opisina para ma-include natin sa susunod na budget ng 2023.
At galing naman ito kay 354, good morning Kap, Congressman Mark and Sir Glenn. Belated happy birthday kay Ma'am Sol. Ma'am Sol, many more birthdays to come and more blessings and good health. Greetings coming from Jade Ukon Tukmo and Mirna Mariano Solivan of Longlong. Salamat po. God bless. Keep safe always po. Ay, salamat sa greetings ni na Jade at saka ni Mirna. Maraming salamat. Babanggitin ko ito sa kay Sol, inyong pagbati sa kanya. Thank you. Kuna naman ni 74, Congressman sa Cannon Road Project po. National Fund po ba yun? May rock netting din po ba yun? Dahil po kasi sa pandemic, hindi na ako nakapasyal doon. Matagal na, hindi ko na nakita yon. National... Yeah, National Fund yan. Actually, if you look at Cannon Road, ang the whole stretch ng Cannon Road, ang Baguio is only Camps 7 and 8. Yung Camp 1 to Camp 6, Benguet yan, no? But ang bill natin covers the entire stretch, 33 point something kilometers ang Cannon Road. Ngayon, kaya nga merong technical study para maintindihan natin kung ano talaga ang overall situation ng Cannon Road in terms of yung mga, kasi merong mga areas dyan na kailangan ng geophysical evaluation at the same time yung engineering evaluation ng lugar para ma-identify kung anong action items na gagawin dyan, ano? Plus yung anong klaseng improvement na gagawin to ensure na hindi na magkakaroon ng itong mga landslide. Kasi nangyayari, kinakabitin natin yung mga ibang bundok dyan, pero yung sa taas, hindi naman bibigyan ng atensyon. Kaya ang nangyayari, bumabagsak yung sa taas. And it affects the lower portion of the different parts ng Cannon Road, no? So ito'y kailangan mapag-aralan. At I do not know if yung rock netting na binanggit ng ating texter ay magiging action item din ng itong rehabilitation na ito. So ito yon, and hopefully, as I said, this technical study will be completed the soonest possible time so that specific budget will be determined, and from there pwede na simulan itong once it is approved, itong technical study at saka yung budget. So kung ito ay magawa na ng pag-aaral at malalaman natin kung magkano ang budget, meron na nakalaan, sir? Hindi, we will see to it that this will be appropriated yung budget. Okay. Kailangan, pwedeng gawin yan in 3 years time. Hindi naman pwedeng 1 taon lang yan na gagawin yung complete rehabilitation. Kasi ang gusto natin, to make Cannon Road an all-weather road. Okay. Which means talagang kahit na umuulan yan, bumabagyo, pwede kang dumaan dyan sa Cannon Road. Yun ang objective natin dito. So maaaring pagkatapos ng termino nyo, tapos na? Hopefully. Yun ang gusto natin. Kasi one of the functions natin sa Kongreso ay yung tinatawag nilang oversight function. So pag naipasa ito, I will see to it, being lang congressman, in the exercise of my oversight function is to ensure na ma-implement yung naipasang batas na yan. So we will see to it na ma-accomplish ito within the next 3 years once the law is signed by the President, probably this month. Okay. Galing naman ito kay 944, Kap. Yung mga ganyang tao ang dapat ikulong. Aware na positive pero tatakas para sa pansariling kaligayahan. Hindi yung unvaccinated na nanahimik at sumusunod sa safety protocols. Regarding kay Poblacion Girl. Yeah, I agree. Okay. Kay 95 naman, good day. Motor vehicle owners are paying road users tax for using road aside from paying individual tax. Ngayon po, the motor vehicle owners also deserve the best road to use. Mapa-national man yan, or provincial, city, or road, or municipal road, or barangay road. The road users tax must be downloaded to the barangay level to improve the roads. Salamat po. Pwede kaya yung ganun, sir? Well, meron akong bill actually, yung Barangay Road Development Program, na kung saan we allocate 20% of the budget given to the Department of Public Works to be entirely used in the rehabilitation, construction of barangay roads all over the country. So kung ang budget, alimbawa, ng DPWH is 600 billion,
20% of that should be used primarily for barangay road development. Okay. So yun ang sagot dun sa tanong ng ating texter, no? Tama siya, pero hindi lamang galing dun sa ito yung motor vehicle users tax, hindi lang yun. Kasi kung yun lang gagamitin natin, baka maliit yun eh. Itong budget ng DPWH, napakalaki, 600 billion halimbawa, 20% is 120 billion for all roads in the country. Barangay roads for that matter. Kasi ang charter ng DPWH under existing law ay mga national roads lang, no? So kailangan natin bigyan ng responsibilidad sa pamagitan ng paggawa ng batas, itong Barangay Road Development Program, na ang kanilang responsibility includes also yung mga barangays as far as the roads are concerned. Okay. Congressman, meron pa tayong nalalabing 8 minuto. Alamin natin nga kay Glenn. Ano ba yung mga magiging programa mo kung ikaw naman ay maluklok bilang konsyal ng ating syudad ng Baguio? Well, yeah. But before that, I just want to make question kanina kung bakit din ko gusto tumakbo. Okay. Alam mo, medyo nawala ang Gerlan and Floresca sa public service. In the 1920s, Sixto Gerlan was the first councilor to be elected during after the Americans, no? Dito sa Baguio, Sixto Gerlan Street. So meron na palang Gerlan noon. Noon, and then his cousin, my great grandfather Juan Gerlan, was a governor of Mountain Province and Benguet, and my uncle Bert Floresca, I'm sure in the 1980s, meron pa nakakakilala sa kanya. Narinig ko na. Yes, Councilor Bert Floresca. So, I just want to continue the legacy of the family. Okay. Lahat na medyo nawala, but I just want to bring back the legacy of the family in public service. And madami tayong ang programa po natin dito we cannot be very specific now kasi in a short time, but nandan tayo for education, no? And of course, livelihood, kasi gusto ko ang mga livelihood na tinuturo natin sa mga barangay, ma-convert to cash, tulungan natin ang mga constituents natin, no, para kumita rin sila. And another thing, para sa environment, Baguio, we're here. Let's support the greenhouse effect. Let's work on those things. Madami pa, no, sa animal welfare, no, tayong boses din ng mga voiceless, no, and at the same time, no, we're here to support also lahat ng mga projects ng ating mga at ordinansya ng ating congressman, no. So we will have the right time to talk about our advocacies in another show. And so if you have any questions, you can always message me po, but it will be out there soon. Pwede ba nating maibigay yung numero kung meron silang gustong alamin sa iyo? Yes, kung meron kayong gustong alamin sa akin, you can always leave a message sa Facebook ko, Glenn Gerlan, or of course nandyan 0918-742-7277, no? Mga questions nyo o tanong if you want to get to know me better. And please like the page Glenn Gerlan po. Para malaman na rin natin ng ating mga kababayan, ano ba ang kasalukuyang ginagawa ni Glenn Gerlan? Profesyon. Yes, for now, nasa University of Baguio po ako. Nag-aalaga ako ng 170 scholars sa performing arts. Ang university scholars, no, ako nag-audition sa kanila. Ako sa training and development ng performing arts sa UB. Ako parang namamahala dyan po. And helping the students graduate. Para makatapos sila, importante yan. Dapat 100% scholars. Nung sinabi mong may hawak ka na scholars, this is I'm supervising the scholars of these are university scholars. Okay. You are teaching, right? I am also yes, I'm teaching. You are an assistant professor, lecturer, instructor, ano bang tawag sa iyo? Aside from that, I'm also a teacher at the voice department kasi I started the Bachelor of Arts in Music program, no? Kami lang ang University North of Manila to have a music degree course. Because we want to have competent music teachers dito po sa syudad ng Baguio, no?
And we have that program. And I'm one of the instructors there. Aside from that, I'm also the artistic director of the UB Performing Arts Group po. So, kailan ba ito nagsimula ang Bachelor of Music? 6 years ago na. 6 years Yes. ago na. And this will be a program. I just got the go signal that we will have to market it well. Okay. Para naman tuloy-tuloy, no? At least there is kasi this is my brainchild eh. So yung mga estudyante dito, ang mga nangangarap na mag-aral ng music, they don't have to go to Manila. If they're around the north part of the Philippines, nandito ang Baguio City. Oo. That's good. And di ba, Kong, with your programs also para sa high school of the arts, no, that's something we're looking forward to. National High School for the Arts. At saka yung sa sports din. Sa sports National High School will be established in the city of Baguio. As a matter of fact, yung dalawang bills kong yun na-approve na sa committee level and ready for deliberation sa plenaryo ng Kongreso. Kaya gustong-gusto ko 'yan. Inaabangan ko po 'yan, no? Hopefully this is exciting para I can get involved in that. When it comes to the development of the youth and especially nandito yung arts, ang kultura ng Baguio, ng Cordillera, napakahalaga sa akin po. Yun. Thank you. Okay, ay habol ko lang to kay O3 naman. Sana sir, pasyalan din ng DNR itong Bued River kasi ang daming small scale mining na nagbababa dito sa gilid ng ilog. Saan kayang parte ng Bued yan? Hindi ko alam sir. Hindi ko rin alam kung saan yung Bued River. Ayun, yung pababa ng pababa ng Cannon Road. Yung Bued. Pababa hanggang sa pababa ng Pangasinan yan eh. Okay. Wala dito sa yung mga tubig galing sa Luwakan, dito rin sa Busol, dito sa BGH, na tabi ng BGH, yung merong merong lugar dyan na yung tubig bumababa dyan, diretso, at bababa ng Cannon Road. Cannon Road, diretso yan. Yun. Okay, at basahin ko rin to, galing naman kay Shoni Panot. Areglado, Congressman Go sa Kongreso. Maganda yun Areglado, Congressman Go sa Kongreso. Thank you very much. Tapos kay Sir Glenn naman, sigurado panalo para konsehal ng Baguio. Belated happy birthday Ma'am Sol and happy New Year. Sigurado daw. Salamat. Thank you. Dun sa nag-greet sa aking asawa, maraming salamat. Aking pag-inform si Sol tungkol dito. No? Thank you very much. Galing kay 447 Cap, Sir Glenn, madaydayong nga Congressman Mark Go. Paburak man, dyan ay text you, Panggap Farm to Market Road. Gamin ato dyan ang panakabaryo, palalo piman, lasong-lasong. Okay. So, naman. Kanya lang dito sa Baguio, walang masyadong ganon. Wala masyado. Okay. Pero meron din, yun nga, nabanggit ko kanina, Santo Tomas, meron tayong FMR dyan. Dito sa Happy Hollow, merong na-identify ang Department of Agriculture dyan, no? Na pati dito sa Camp 7, meron ding certain portion. Pero ito hindi kamukha ng ibang probinsya na ang kanilang farm mga talagang sa bigas, sa corn, pero dito sa atin panay vegetables at sa mga prutas kagaya ng strawberry. Okay. Ito na lang, panghuli na lang at wala na po kaming oras. Kap, yung mga nursing students na nag-OJT sa Mountain Province, UB lang ba ang nagpapadala doon o may ibang university pa? Sir Glenn, baka alam mo to. Yun daw mga nursing students na nag-OJT sa Mountain Province, UB lang daw ba ang nagpapadala o meron ding ibang university? No, I'm sure meron ibang university pero yun nangyari diyan, 20 of our students na pinadala natin sa Bauco, no? Because one of them is the son of our friend Rudy Paraan. Yeah, he's there as a student and so lahat sila kasi diyan dapat bring the students there and the hospital will do the testing. Na-test sila, positive lahat sila. Ay, lahat sila? Lahat sila. 20? Now, 20. Yes, 20, 19 or 20. Yes, but all of them plus the clinical instructor. All asymptomatic, 2 symptomatic
including the son of Rudy. So, but lahat po alagang-alaga daw sila ng ospital, pati ang LGU ng Bauco, and of course ang University of Baguio nagpapadala rin ng ayuda para sa mga estudyante because they are isolated there and they'll be there for the next 10 days or more. Yes. Okay, Glenn, baka meron kang gustong batiin? So, binabati ko lahat ng mga tagapakinig, mga friends ko dito, lahat nandyan, overwhelmed, ang daming mga pangalan dyan, but next time na lang, no? So, sa lahat ng friends ko pala sa CLOS, no? Animal Welfare, Fervent, PCDL, hello sa lahat. Yan, maraming salamat Pavarotti ng Pilipinas. Salamat din, Kap. Salamat, Kong. Sir Kong? Gusto nating magpasalamat sa ating mga tagapakinig at tagapanood ng ating programa. Marami pong salamat sa patuloy na tiwala at suporta na binibigay nyo sa amin at umasa po kayo na ipagpapatuloy namin ang isang matapat, marangal at maayos na pamamahala dito po sa lungsod ng Baguio. Magandang umaga po at God bless everybody and please stay safe and healthy. Thank you. Okay, maraming salamat Congressman Marco. Niapo Diyos ti madaydayo tatangag sapa iti daytoy nga programa. Salamat Diyos ti agngina kadatay amin a pada-pada.